Ayan na guys, masarap na yan. Konti lang yung nilagay kong siling green kasi hindi kami mahilig sa maanghang. Saka hindi makain din. Kaya 2 sili na. Tamang-tama lang yung anghang niya. Tamang-tama lang. So, maya-maya, okay na to. Patay na natin to. Takpan lang natin bahagi. Okay na yan, guys. Kakain na tayo, guys. Ayan. Okay. Ang ating bicolexpress. Tahong. Ayan. Kain na tayo, guys. Okay. Thank you for watching. Stay humble and God bless everyone. Bye-bye.